Naiyak ako eh. Bro. Mahal ka ng Panginoon, bro. Tuloy-tuloy mo yung pagbabagong buhay mo. Masaya ako. Masaya ako na yung kagaya mo na nagsisikap, magbagong buhay, magbalik loob sa Panginoon. Masaya ako, bro. At sobrang proud lang ako. Minsan, ang buhay sadyang mapaglaro. May mga bagay na hindi natin alam, na hindi pala maganda, pero ito'y ating ginagawa. Minsan, naliligaw tayo ng landas dahil wala sa puso natin ang katuruan ng Diyos o mga sinasabi ng Diyos. Kulang tayo sa paniniwala sa Panginoon Diyos na siyang lumikha sa atin. May mga bagay o pagsubok na sobrang hirap, pero malalampasan natin yan. Walang pagsubok na binigay ang Panginoon na hindi po natin kaya. May mga bagay man tayong nagagawang mali, pero may oras pa tayo para itama. Walang pagsubok na hindi natin kayang harapin, basta hindi nawawala sa atin ang pagtitiwala sa Panginoon at pagmamahal sa Kanya. Anuman ang dumating na mga problema, basta nandito tayo na nagtitiwala sa Kanya, kayang-kaya po natin harapin ang mga problema na darating. Itong kwento na to ay magiging aral din po ito sa atin, lalo na sa mga kabataan, sa mga taong sa ngayon ay kasalukuyan na naliligaw ng landas. Tara po ating panoorin ang kwento po ni Brother Ronnie. Ano ba si Brother Ronnie? Kayo ay taga saan? Pinanganak po ako sa May Kawayan, sa Lawa. Okay po. Tapos, lumaki po ako sa Bukawi. Ilang taon na po kayo, sir? 45. 45. Bakit kayo humantong sa pagkakulong ng 8 taon? Ano po yun eh? May inuupahan po akong bahay. Apo. Na nagpapaupa rin ako ng kwarto. So yung umuupa rin sa akin ay hindi ko naman alam na droga ang kanyang hindi hanap buhay. Nung hulihin siya ng mga pulis, ako yung tumatay na ari, ako yung nagpapaupa. Kasama ako na nakulong. Tapos yung 8 taon na nasa loob kayo, ang bilangguan, yun ay binuno nyo yung Ano po? Sistensya? Bali, 2 taon na sintensya sana. Kung wala naman akong galaw doon sa loob, hindi alam ng mga kapatid ko. Nagtagal ako rin. Dapat hindi alam. Dapat 2 years lang. So, yun pala ang dahilan. Kumbaga, nadamay ka lang. Kasalaanan ng iba, supposed to be, hindi naman talaga ikaw ang gumagawa ng masama dahil sa hindi mo alam na yun pala ang ginagawa ng umuupa. Siyempre nga naman, pagkadating sa, ano ba, ni-raid ba? Bypass operation. Bypass operation. Hindi siya na tiktikan na nandun siya. Hindi nyo ba natunugan na parang kakaiba itong nangumpahan sa akin ha? Hindi po eh. Hindi po kasi lang, wala pang 2 buwan pagkakatira niya. Wala pang 2 buwan. So, hindi ko, taas lagi naman din siyang wala. So, hindi ko alam na gano'n trabaho. Nung ikay nasa loob ng bilangguan, sa loob ng 8 taon, ano ang mga ginagawa niyo roon? Ano ang naramdaman mo nung umpisa? Kasi siyempre, mahalaga yun eh. Nung
bago ka pa lang doon, ano ba ang nararamdaman ng isang taong ikinukulong? Unang dating ko puro talagang mabigat sa kalooban ko eh. Kasi hindi ko po inaakala na mangyayari sa akin yun na makukulong ako. Kasi matagal na akong hindi masya illegal na trabaho. So namuhay lang ako ng simple. Ganun lang. Nagta-tricycle lang ako. Tapos nakulong ako ng ganun. So masakit sa kalooban ko. Pero that time, yun yung parang kailangan ko nung magbulay-bulay sa mga nangyayari sa buhay ko. So start noon, ma-realize ko na kailangan kong tanggapin yung sitwasyon na nandun na ako sa kulungan. Mga ilang araw bago nag-sink in sa iyong isipan na ay, nandito na pala ako sa kulungan. Nakakulong na pala ako. Mga 3 linggo rin po. 3 linggo. Doon sa loob ng 3 linggo, ano pa yung damdamin at saka isipan ng isang Brother Rani? Una, siyempre magulo po isip ko eh. Naranasan mo ba doon sa kulungan yung tinatawag nila na kapag bagong pasok ka ay tinatakalan, di ba? May mga ganong termino po eh, di ba? Meron pong mga ganong pangyayari pero hindi ko po na-experience yun. Ano ang iniisip ng isang Brother Rani o ano yung damdamin niya? Bakit mo natanggap na ikay nasa ganong sitwasyon na? Una po nakita ko yung mga ibang detinado doon na nagbabasa ng Bible. Although alam ko naman yung Biblia, tinanong ko pa rin sa kanila, ano yung binabasa niyo? Sabi nila, Bible. Ano yung mababasa niyo? Masarap magbasa nito, masarap. So parang nagkaroon ako ng yung purot sa puso na parang ginagawa lang nilang libangan yung Bible. Doon na po nag-start yun na simula noon, nagturo na ako doon ng salita ng Panginoon. So yun mga kaagapay, napanood po natin ang short clip po ng kwento na to ni Pastor Ronnie o ni Brother Rani. Talaga namang nakaka-touch. Ayan, di ba? Pero gusto ko lang bigyan ng ng parang summarize yung kwento niya. And tsaka hindi po lahat kasi ng video ay makikita dito sa clips. Kung gusto niyo pong mapanood yung full video po nito, pwede niyo pong bisitahin ang channel po ni Ka-Business. Doon niyo po mapapanood para po mas lalo niyo maintindihan yung buong kwento po ni Brother Rani. Ayan. Pero ito is may summarize din po ako dito sa kwento niya. By the way, si Brother po ay yung video na yan ay dumaan siya sa bahay nila Ka-Business. Magbablog siya na sila Ka-Business, pero dumaan si Tatay Ronnie na nagbebenta ng turon na might o yung basta yung nakabalot na yung tawag dito dynamite bomb ba yun? So yun, biglang pinapasok nila Ka-Business kasi bumili nga sila Ka-Business. Pagkatapos niyan ay pinakain pa nila, pinatuloy, pinakain. Sa kwento naman, masasabi ko lang, ang Panginoong Diyos po talaga ay minsan bibigyan ka ng pagsubok, medyo mabigat, di ba? Yung parang kung sa atin, parang sobrang bigat na. So nangyari yan kay brother, for good. May reason. Lahat ng mga nangyayari sa ating buhay ay may mga dahilan. Isa dito, yung nangyari nga, sa kwento nga ni Brother, dati pala siyang, nagpapalaganap ng mga salita ng Diyos, nagtuturo ng mga salita ng Diyos, pero parang biglang nahinto siya. So, naging na lang siya, tricycle driver, tapos yun nga, nangupahan siya, tapos yung upahan din niya yung parang yata siya ng apartment. Tapos yung iba, pinapaupahan din niya.
So doon nga, yung isang tao na yon na nag-ano po sa kanya, umupa din po sa kanya, yun pala ay gumagamit ng, alam niyo na, bawal na gamot. Sa panahon na yan, si Brother Ronnie, hindi naman siya gumagamit, pero nasabi nga din niya na dati nakagamit din siya. Kung baga, parang naligaw nga din siya ng landas, pero sa mga oras na po siya nakulong, ay hindi naman daw siya gumagamit. So, parang naano lang din siya, nadawit lang siya, kasi syempre, siya yung inupahan din. So, yun, parang nasali siya. And actually, 2 years yung ano po niya, di ba? 2 years sana yung hatol sa kanya. Pero, tumagal nga ng 8 years kasi nga, yun, wala nang umasikaso ng kaso niya. And mahirap din kasi yung ganyan, lalo na wala ka ding mga kapamilya na ma-attorney, ganun. Wala, hindi ka mayaman, so talagang mahirap yan. Kaya yung iba natatagalan sa kulungan kasi isa din po yan sa dahilan. Masasabi natin na maganda yung nangyari, no? Kasi possible kung hindi nangyari yan, hindi muli magbabalik loob si brother. Hindi niya marirealize yung mga magagandang bagay na ginagawa niya noon, di ba? Kasi kung hindi pa siya nakulong, baka bumalik ulit siya sa paggamit din ng pinagbabawal na gamot. So baka maligaw na siya ng landas. So kaya siguro nangyari yan. Yun nga ang reason para bumalik ulit yung pag-ibig niya sa Panginoon at yung pagmamahal niya at yung mga dating alam niya na mga salita ng Diyos na, di ba, dati siya yung nagpapalaganap pero parang yun nga, parang natigil siya. So parang yun yung plano ng Diyos na para bumalik ulit siya para magpalaganap ng salita ulit ng Diyos, di ba? Na hindi siya maliligaw. Kaya yan yung mga pagsubok na minsan mahirap din isipin, pero yun pala yung magpapamulat muli sa atin para harapin ulit yung mga problema na mga pagsubok sa ating buhay. Magandang po yan, napagandang video na po ito, kwento. Sa mga kapanood po nito, lalo na sa ating mga kabataan, lalo na yung mga kasalukuyan na naliligaw ng landas, di ba? Sana pag mapanood nyo to ay mamulat din po kayo kasi hindi pa huli ang lahat para sa atin. Kaya pa natin magbago habang may buhay, may pag-asa, ika nga nila. So yun po, na ano lang po ako dito, na-touch lang po ako kasi kumbaga, kung anuhin po natin na parang simple lang yung video, pero yung matututunan po natin dyan na lesson ay napakahalaga, napakabigat. Diba? So, sana sa pamilya din po ni Brother Ronnie ay sana magkaroon na po kayo ng magpatawad na po kayo sa kung may galit po kayo kay Brother Ronnie, and sana maibigyan niyo po sa kanya yung pagpapatawad para mas lalo pa siyang kapaghatid ng mga salita ng Diyos at wala na siyang iisipin na or dinaramdam na sakit sa kanyang dibdib, para malaya siyang namumuhay na wala siyang iniisip na nasasaktan na tao. Sa mga makakapanood po nito, please pakishare din po and mag-comment din po kayo ng sarili nyong comment, suggestion or reaction sa video na ito, kung ano yung mga natutunan nyo or i-share nyo rin po sa inyong mga pamilya para may matutunan din po silang lesson. Guys, sa mga hindi pa po naka-follow or na-subscribe kay Ka-Business, paki-subscribe po. Andyan po yung channel niya, Ka-Business Official. And isali rin po natin ang kanyang anak na si Papa Dance. At saka yung isang channel niya po na Ka-Business Family. And syempre, wag din po natin kalimutan ang aking team na Team Daddy Frankie. Ayan, sa aming president, founder po namin na si Daddy Frankie. Pag-support po ang kanyang YouTube channel at saka
Daddy Frankie Official para sa kanyang Facebook page. At syempre, ang kanyang asawa, Aling Rochelle Official. And ang aming mga kasamaan po, si Moons Channel Vlogs, ayan, si KG27, si Sam Motovlog TV, si Vance TV, si Reski Motovlog, si Myren's Vlog or si Myren's Official Channel Official, Myren's Official, Sweet Charms, ayan, at saka yung mga FB page po namin, paki-support pa din po. Ang inyong lingkod po, Kaagapay, sana marami kayong natutunan ngayon sa video na ito. Thank you po. Hanggang sa muli natin video. Ayan. Thank you. Maraming salamat. So yun mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Business, tanan mga ka-business, mariyog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat.